guys, ito ang aking Balbacua na baka. Famous ito guys sa mga Bisaya guys. First, ang ginawa ko dito, pinakuluan ko siya. Pagkatapos ko pagpakulo, nung pakita ko na malambot-lambot na siya, ginisa ko siya sa olio de oliva with matching nilagyan siya na asyuti na liso. Ginisa ko siya na may sa bawang at saka mayroon sibuyas. Hoy, linagay ko ang karne. Pinakuluan ko ulit siya. Linagyan ko siya ng asin. Linagyan ko pa siya ng tubig. Ulit. At saka star anise. Nilagyan ko siya ng star anise kasi yun ang mga sekreto. Nilagyan ko lang rin siya ng beef cubes. Yan. Pinapalambot natin. Yan ito guys ang pagawa natin. Hintayin rin natin siya na dahil hindi ko ginamitan siya ng hindi ko siya ginamitan ng pressure cooker. Pure talaga ito na tayo natin siya ng kulot ulit dahil ginisa ko na siya ng yung sinasabi siya.
Mga 10 minutes guys. Ready na ito. Favorito ito sa aking mga ninuno. Ang aking ninuno ngayon na Balbacua. Hi guys! Tapos na ang aking balbacuang baka. Yan. Ang aking gagawin ngayon ay titikman ko na naman kung ano ang lasa niya. Natikman na natin kung masarap pa siya o hindi. Yan. Ito na talaga ang the best. The best balbacua in the world. Talagang magugustuhan talaga ninyo ito guys. Dahil malambot na ang kanyang mga balat. Balat kasi ito sa ano, yung sa baka yung paa. Okay. Umpisahan na natin ang pagtikim sa aking balbacuang baka. My own version. Okay guys, tikman nga natin ang aking balbacuang baka. Alam mo ba, favorite ito ng mga Cebuano, yung sa Cebu. Lagyan natin ang kunting suka para lalo ito sa sarap dahil ako ay mahilig sa maanghang. Grabe, ang sarap. Sobrang lambot guys. Sabi pa ng mga Italiano, buonissimo. Buonissimo talaga siya. Saka kung gusto ninyo guys na magkaroon ng ganito kasarap na balbacua, panoorin ninyo aking video guys. Sundin ninyo ang ating mga ingredients. At saka hindi kayo magsisisi guys. Sobrang sarap. Masarap na masarap talaga. Ako lang ang may ganito na ano na balbacua.